What's up guys? Good morning. Ang video natin ngayon ay kasi kahapon yung bunga ng strawberry medyo mamula-mula na. So sigurado ngayon hinog na yon. Pipitasin natin at kakainin natin. Pero bago tayo pumunta doon, i-tour muna kayo sa dito sa solar setup ko. Oh, di ba? Guys, ito yung battery na. Ito yung battery ko. May 12.8 voltage pa. Ito yung gamit namin sa mga ilaw namin sa buong bahay. And dito, ito naman, yung setup na to para sa ref lang. So, yun yung ano namin. Labas tayo. Puntahan natin yung strawberry. Dati ang lit-lit ng mga bunga nito, pero ngayon sobrang laki na ng mga bunga niya. So, wow! Guys, pulang-pula na! Woo! So ito yung strawberry namin guys. Yan, itong isa ilaw pa kasi puti pa. So, tingnan natin. Ito, grabe! O diba guys? Marami pa to actually guys. Ito yung buong strawberry ano namin, strawberry rock. Strawberry rock. So ito kahapon nakita ko na to, medyo pinkish na siya. And ngayon tingnan nyo, pulang-pula na siya. So pipitasin na natin and kakainin. Wow! And marami pa dito mga bunga guys, pero maliliit pa lang. Yan. Maliliit pa lang yung mga bunga. And excited na akong kainin din sila. Alam mo bang ako lang taga-kain dyan guys. May isa na pinatikim ko kay Snake, pero ito sigurado ako na yung kakain ito. Wow! Pero syempre hugasan muna natin. And syempre kakainin na natin. Excited na kayo guys. Parang manamis to. Medyo maasim na na hindi pa masyadong matamis, pero matamis din siya, pero hindi siya masyadong matamis na maasim. Pero strawberry na strawberry. Sarap. Excited ako mamuha ng marami ito. And ito naman yung fish pan namin. Oh, di ba? Saya-saya ng mga isda. So yun guys, yun muna yan lang yung video guys. Gusto ko lang yung palawain sa tanim na strawberry namin. Strawberries. And meron din kayong mulberry doon and grapes pero hindi pa namumuka. So yan lang guys. See you sa next video.